Malerto na kayo, dusit mo. CR sa tapat mo, ihi ka na. Nasa siya nabasag na siya. Dab. Ang lakas mo naman. Dab, nasan ka? Ano ka ba? Si Hulk ka ba? Nasan ka? Dab, nasan ka? Hello. Naka-start si Jo. Ako, Sino nakaubad boyfriend ako. mo? Dab, sino boyfriend mo? Putol ka. Na? Wait, nahilo ako. Mutanong. Si Bertong bad trip. Mainit. Di ko mo. Elmer. Sino si Elmer sa buhay mo? Elmer Jo. Naiiyak ko pero ayaw tumayo. Halika, ihi tayo. Uy, ka na dyan. Ayaw tumayo. Baka makaihi ka pa. Dab, Yak! Ano mo? Di ba? Ayaw tumayo. Hindi ka rin dyan. Halika na. Ayaw tumayo. dusit moment. Laki-laki pa naman ang braso mo. Dali. Hindi ko maalala. Ay, grabe. Walang talaga. Grabe, yung braso ni Daphne. Aray. Hindi na braso. Mahirap talaga yung Double, tahimik, double. no? Pag nalas. Sandali. Dab, Hello? Dab, tingin sa camera. Dapat, ba't ang laki ng braso mo? Dab. Ikaw lang. Famous Dab, na like. si hi to the camera. Sige, tatanungin namin kay tita yan, ha? Kay Tito. Ay, kay tito? Dali. Seryoso, mahina talaga ako. Anong pasalubong ni tito para sa amin? Sige, upo ka na lang muna. Pero nahihina ako. Wait lang, tatayo ako. Ako stripes ka. Oh. Hindi na mo katayo. Umihi ka na dyan. Dito talaga. Like, sure ka pa po siya, makikita ang tatayo. Hindi kita may itatag. Pwede pa post. Makikita ni Vito. Ano ni Vito? Bakit kayo naman ni Vito? Ay, Oh my God! Oh my God! Elmer, ha? Grabe, agaw mo pa si Nahihina Red. talaga ako. Hindi na si Elmer, ha? Wait, Vito. No, ilo ko. ba't nakaturo ko sa akin? Dab, say hi to the Wait ah. Dali. Kilala kita. Sino siya? Ah, stripes ka. Tara. Dali. Bigat, braso pa lang, mabigat. Ito yung CR. Hindi, dito. Wait lang. Sorry, hindi kasi nasa dyan. Hindi ko maalala. Like, pinapala kita. Ganyan talaga. Papatayin kita pag gusto mo yan. Oy! Oy! Timba ng Grabe, yan yan. Ay, maihiya sa